Mapagpalang araw mga karepa. Ngayong araw, magluluto tayo ng chicken and pork mechado. Ang ating mga gagamitin mga karepa, chicken, pork, at imamarinate natin yan mamaya mga karepa sa lime at saka sa soy sauce. Ayan pa mga karepa ang ating mga seasoning, onion, garlic, chili, black pepper, bay leaf, magic sarap, salt, tomato paste, tomato sauce, bell pepper, carrots, potato. Bali, nagpapasalamat po pala ako sa mga nanood sa aking huling video mga karepa. Maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain kayo mga karepa. Bali, ayan na nga lahat ng rekado natin mga karepa. Bali, hihiwain ko na ang pork mga karepa. Bali, ang size nga pala nito mga karepa, hihiwain ko lang ng pahaba mga karepa. Okay na yun sa akin mga karepa. Nasa sa inyo yan mga karepa kung anong size ang gusto nyo mga karepa. Bali, magmamarinate lang tayo mga karepa gamit ang lime mga karepa at soy sauce mga karepa. Nasa sa inyo mga karepa kung gaano nyo katagal ibababad ang inyong pork mga karepa. Pero mas matagal mga karepa, mas okay mga karepa. Maghihiwa na rin ako ng aking bell pepper mga karepa. Bali, ang hiwa nito mga karepa, nasa sa inyo mga karepa. Basta ang hiwa mga karepa, yung hindi naglalayo ang size sa size ng ating karne mga karepa. Bali, ako gagawin ko lang cubes to mga karepa. Para sa akin okay na to mga karepa. Isusunod ko na rin ang aking carrots mga karepa. Bali, babalatan ko lang muna to mga karepa. Bali, ang hiwa ko rin dito mga karepa ay cube size din mga karepa. Yung tipong hindi rin talaga naglalayo ang size sa ating karne mga karepa. Okay na yon mga karepa. At susunod na rin ang ating patatas mga karepa. Bali, babalatan ko lang din to mga karepa. Bali, ang size din nito mga karepa ay cube size din mga karepa. Okay na rin yun mga karepa. Kung paano ang hiwa nyo sa carrots mga karepa, ganun na rin sa inyong patatas mga karepa. Eto na nga ang ating garlic mga karepa. Bale, kukuha lang tayo ng katamtamang piraso mga karepa. Andyan na rin ang isang pirasong sili mga karepa. Dalawang regular size na onion mga karepa. Bali, hihiwain lang natin yan para katamtaman lang sa panggisa natin mamaya mga karepa. Okay na nga lahat ng rekado natin mga karepa. Bali, magpe-prepare na tayo para sa ating paggigisa mga karepa. Bali, ipiprito nga muna pala natin ang ating carrots at patatas mga karepa para mamaya ibababaw na lang natin mga karepa at maiwasan yung pagkadurog ng ating rekado mga karepa. Binawasan ko na rin ang mantika niyan mga karepa. Ngayon magigisa tayo ng garlic mga karepa. Tapos susunod na rin natin ng onion at sili mga karepa. Lalagay na rin natin ang marinated pork mga karepa. Bali, high heat nga pala yan mga karepa. Gigisahin muna natin ang pork mga karepa hanggang maluto ito mga karepa. Ilalagay na rin natin ang bay leaf at pamintang durog mga karepa. Bali, susunod na rin natin ang chicken mga karepa. Yan na nga. Bali, gigisahin lang natin to mga karepa hanggang maluto ang mga karne mga karepa. Tatakpan muna natin to mga karepa at maghihintay tayo ng ilang sandali mga karepa hanggang maluto ang karne mga karepa. Pag sa tingin nyo ay medyo luto na ang karne mga karepa, ilalagay natin ang tomato paste mga karepa. Isasabay na rin natin to sa paggisa mga karepa para kumapit na ang lasa sa manok mga karepa at karne mga karepa. Ayan na rin ang tomato sauce mga karepa. Bali, tuloy-tuloy lang ang paggisa nito mga karepa hanggang
kumapit ang lasa sa ating karne mga karepa. Ayan na nga. Okay na nga mga karepa. Lalagay na rin natin ng tubig mga karepa. Nasa sa inyo rin kung gaano karami ang tubig na inyong ilalagay mga karepa. At pagkulo nito mga karepa, ilalagay na rin natin ang ating magic seasoning mga karepa. Ayan na nga mga karepa. Isusunod na rin natin ang ating salt mga karepa. Nilagyan ko nga pala ng asukal to mga karepa para medyo ma-minimize yung asim mga karepa. Pero nasa sa inyo mga karepa kung lalagyan nyo ng asukal mga karepa. At susunod natin mga karepa, tatakpan ulit natin mga karepa within 5 to 6 minutes mga karepa. Pag sa tingin nyo na malambot na mga karepa, nasa sa inyo mga karepa, kayong masusunod kung anong lambot ang gusto nyo sa inyong karne mga karepa. Ayan na nga, magkatapos ang ilang sandali mga karepa, okay na to mga karepa. Ilalagay na rin natin ang gulay mga karepa, ang patatas at ang bell pepper at ang carrots mga karepa. Hindi na natin papatagalin to mga karepa dahil ang gulay na yan ay luto na rin mga karepa at ang bell pepper at madali rin maluto mga karepa. Sa ilang sandali lang mga karepa, within 4 to 5 minutes mga karepa, okay na to mga karepa. At ayan na nga mga karepa, luto na ang chicken fork mechado a la repa.